FM News. Pabor ang ilang Dagupenyo ukol sa panukalang batas na inihain sa Kamara kung saan papatawan ng death penalty by firing squad ang sinumang opisyal ng gobyernong mapapatawang nagkasala sa kasong katiwalian o korupsyon. Ayon sa ilang Dagupenyo na nakapanayam ng IFM News Dagupan, kung sakali man na maipatupad ang naturang panukala ay maaaring matakot na umano ang mga korap na opisyal na gumawa ng katiwalian at maging mawakasan ang korupsyon. Payag ako para yung mga buhaya dyan sa gobyerno hindi na ulitin ng mga kabuhayaan. Ang ilan ang sinasabi ay walang sino man ang may karapatan na kumitil ng buhay ng isang tao dahil sa pagkakamali nito. Hindi. Wala naman tayong karapatan para kitilin natin ang buhay ng isang tao. Sa kabilang banda, may ilan na ring panukalang batas ang inihain sa Kongreso na may kinalaman sa pagbabalik sa death penalty. Sa kasalukuyan, hindi pinapayagan sa Pilipinas ang death penalty matapos itong buwagin noong taong 2006. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.